Personal naman ay inihatid sa mga tahanan ng 20 residente ng Bayambang ang kanilang birth certificate and security paper o SECPA. Sa ilalim po yan ng Birth Registration Assistance Project, katuwang ang Philippine Statistics Authority. Ang hatid-bahay na serbisyo ay malaking ginhawa para sa mga benepisyaryong mula sa mga barangay ng Tampog, Wawa, Amanco, Siling Norte, Bungato West, Bacnono, Bunlag 2, Katuray at San Libo na walang binayaran sa late registration of birth. Samantala sa barangay Batangkawa, ibinahagi naman sa mga magulang at senior citizen ang kaalaman ukol sa batas at registration sa bagong update ng Philippine Statistics Authority. Inihatid din ang iba't ibang serbisyong sibil tulad ng late registration of birth, marriage at death, correction of clerical errors, admission, acknowledgement of paternity, paggamit ng apelido ng ama para sa non-marital child, legitimation supplemental report at libreng kasalang bayan. Patuloy ang pag-arangkada ng mga naturang serbisyo kasabay ng paggunita ng National Civil Registration Month. IFM News. IFM News. IFM News.